Ayan yung bagong huli mga kahunt. Medyo magulang na yata to. Oo nga, magulang na. Sayang, mag-asawa siguro yun. Hindi dumayb. Ito na siya. Mamaya uli i-update ko kayo. Itatali ko uli. Baga pa naman. Mga kahunt, may nahuli tayo. Ayun, andito pa pala. Ayan mga kahunt. Nahuli natin yung isa. Hindi dumayb yung isa eh. Akala ko umalis na, andito pa pala. Teka lang. Ayan yung bagong huli mga kahunt. Medyo magulang na yata to. Oo nga, magulang na. Sayang, mag-asawa siguro yun. Hindi dumayb. Ito na siya. Mamaya uli i-update ko kayo. Itatali ko uli. Baga pa. Hindi pa tayo ng pwesto mga kahunt. Medyo bulabog. May dumating ng mga baka. Dito lang tayo sa bundok pa rin to. Dito lang tayo sa gilid ng isang kalsada. Nakaisa na tayo. Dito tayo sa may bahay pero walang tao. Meron dito eh. Mamahuli ko yung makawala rito pangati. May nakawala rito pangati. Maganda. Pink yung paa. Alaga siya simula sisiw. Tingnan natin kung maradali natin. Ngayon ako rito nakapangati. Pero doon madalas sa pinagsasabitan ko na yun. Hanggang baba. Dito tatry natin. May lapit sa bayan to. Ayan bahay. Dito natin sasabit sa may langka. Pero speaker pa rin yung gamit natin kasi si James hindi pa masyadong umuhuni. Pag may malapit lang tsaka siya uhuni. Dito natin sasabit. Mamaya na po ulit. Wala pang 10 minuto. Ang bilis nakahuli. Ayan. Nakahuli agad tayo. Yes! Pangalawa yan mga kahunt. Huwag ka na makakalabas. Ay naku, nakalabas. Ay putang ina. Nakahuli tayo ulit. Pangatlo na sana to. Ayan. Itong lugar na to, kung pamilyar sa inyo to, yung dito nakakain nyo ang sipot-pot na ayan. Pangalawa, saglit lang sinabit ah. Dami kinakaagad. Mamaya ulit mga kahunt.
mga kahat yung huli natin. Ayan. Nakadalawa tayo ngayon. Pero magkalayo yung nahulihan natin, malayo. Doon sa isa, na pagka namatayan ni Potpot. Pakainin muna natin. Ito na. Ito yung isa. Tinuturuan natin huni. Kaso hindi pa sa talaga siya nahuni. Ilagyan natin yung isa. Puti na lang, sakto ang uwi ko. Uulan na. Yeah. Ito, mahuhuli na to kasi hindi ko pa tinatry yun. Ay, ito nga pala yung nakahuli ng daling araw. Ito pala yun.